Isang karangalan ang mabigyan ng pagkakataon na makapaglahad sa inyo ng aking isinagawang pag-aaral. Bago ang lahat, ay nais ko munang batiin ang buong pamunuan ng pamantasan ng Bicol sa isang makabuluhang gawain ito. Espesyal na pagbanggit kay Dr. Evelyn C. Uliquino, Direktor ng BIO Sentro ng Wika at Kultura. Gayon din kay Dr. Leticia M. Lopez, Dekana ng Kolehiyo ng Arte at Letra. Pagbati rin sa lahat ng bumubuo ng programang Doktor ng Filosofiya sa Filipino at Master in Filipino Education sa paaralang graduado. Bilang pakikiumisa sa Tertulyang Pangwika 2022 na may temang Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa paglikha at pagtuklas, ang inyong lingkod ay naniniwala na ang aking naging pag-aaral ay may malaking kaugnayan at ambag sa makabuluhang gawain ito. Ang aking isinagawang pag-aaral ay may pamagat na preserbasyon ng wikang Manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte. Naging batayan sa pag-aaral ang Kautusan Pangkaagawaran bilang 74 Serye 2009 ng Departamento ng Edukasyon na nag-iinstitusyalisa sa Mother Tongue-based Multilingual Education kung saan kinikilala ang kahalagahan ng unang wika sa gawaing pagtuturo ng mga guro at pagkatuto ng mga mag-aaral. Alinsunod din ito sa UNESCO Position Paper 2003 na ang multilingual na edukasyon ay isang pagtugon sa hamon ng mga pagbabagong bunga ng globalisasyon kaugnay sa wika. Ilan sa mga problemang kaakibat ng mga pagbabagong ito ang mayorya versus minorya, pandaigdig versus pambansa, nasyonal versus lokal, literacy versus kamangmangan, karapatang pangwika versus diskriminasyon. Sumususog din ang pag-aaral na ito sa isinasaad ng 1987 Saligang Batas ng Pilipinas kaugnay sa pagpapaunlad ng wika at pagpoprotekta sa karapatan at kagalingan ng mga katutubong minorya. Alinsunod sa Article 14, Section 6, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Pilipino. Samantalang nililinang, ito ay dapat payagungin at pagyamanin sa sumasalig na umiiral na wika sa Pilipinas at sa iba pang wika. Isinasaad din sa Article 14, Section 9 na dapat magtatag ang Kongreso ng isang komisyon ng wikang pambansa na binubuo ng mga kinatawan ng iba't ibang rehiyon at mga disiplina na magsasagawa, mag-uugnay at magtataguyod ng mga pananaliksik sa Pilipino at iba pang wika para sa kanilang pagpapaunlad, pagpapalaganap at pagpapanatili. Malinaw ring ipinapahayag sa Kabanata 1, Section 2 ng Batas Republika 8371 o Indigenous Peoples' Rights Act na kinikilala at itinataguyod ng Estado ang mga karapatan ng mga katutubong pamayanang kultural sa loob ng balangkas ng pambansang pagkakaisa at pag-unlad. Ayon pa rin sa nabanggit na batas sa Kabanata 4, Section 17, dapat kilalanin at igalang at pangalagaan ng Estado ang mga karapatan ng mga katutubong pamayanang kultural sa pagpapanatili at pagpapayaman ng kanilang kultura, mga tradisyon at mga institusyon. Dapat ding isalang-alang ang karapatang ito sa pagbabalangkas ng mga pambansang plano at mga patakaran. Ito ay nakaangkla rin sa tinatadhana ng ang Deklarasyon ng United Nations sa mga karapatan ng mga katutubo. Espesipiko sa Article 13, unang punto, ang katutubo ay may karapatan na pasiglahin, gamitin, paunlarin at ipasa sa susunod na henerasyon ang kanilang mga kasaysayan, wika, tradisyon, filosofiya, sistema ng pagsulat at panitikan, at itatakda at pananatilihin ang kanilang sariling mga pangalan ng mga komunidad, lugar at tao. Gayon din sa Section 2(g), tinatanggap ng Estado ang kanyang tungkuling tumugon sa malakas na pahayag ng mga katutubong pamayanang kultural, katutubong pamayanan para sa kabuuan ng kanilang kalinangan. Dahil dito, titiyakin ng Estado na may lubos na paglahok ang mga katutubong pamayanang kultural, katutubong pamayanan sa tunguhin ng edukasyon, kalusugan at iba pang paglilingkod upang ang mga nasabing paglilingkod ay higit na makatugon sa mga pangangailangan at pagnanais ng pamayanan ito. Sa partikular, sumusuporta rin ang pag-aaral na ito sa itinatadhana ng Pambayang Ordinansa bilang 3, Serye 2013 ng lokal na pamahalaan ng Masay Panganiban
na nagdedeklara tuwing Oktubre 14 to 15 bilang nagkasupeg-supeg de Mamanide ng mga katutubo bilang bahagi ng opisyal na lokal na selebrasyon sa bayan ng Jose Panganiban, Camarines Norte, na nagsusulong sa kanilang pangkalahatang pangkagalingan at nagpapalakas sa kanilang kultural na pagkakapantay-pantay at pagkakaisa sa pagkakaiba-iba bilang Mambuleños o pamayan na inirahan sa Jose Panganiban. Ito ang mga naging batayan o saligan sa isinagawang pag-aaral ng mananaliksik. Pangunahing layunin ng pag-aaral na maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong minorya ng Barangay Osmeña, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sinagot sa pag-aaral na ito ang sumusunod na suliranin sa pag-aaral. Una, ano ang profile ng mga informant na katutubong minorya ayon sa A. Edad, B. Kasarian, C. Bilang ng kasapi sa pamilya, D. Uri ng tirahan, E. Buwan ng kita, F. Edukasyong natamo, G. Relihiyon, H. Pinagmumulan ng impormasyon. Ikalawa, ano-ano ang mga karaniwang gawi ng mga katutubong Manide ayon sa kultura batay sa kalagayan A. Pampolitika, B. Sosyal, C. Pang-ekonomiya, D. Pang-sanitasyon, E. Pang-edukasyon, F. Pang-kalusugan. Ikatlo, ano-ano ang mga suliranin na nararanasan ng mga katutubong Manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa nabanggit na anim na kalagayan. Ikaapat, anong mga estratehiya ang ginagamit ng mga katutubong Manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pagkikipagtalastasan sa mga kalagayan na banggit. At ikalima, ano ang mungkahing solusyon upang maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong minorya. Balangkas konseptual. Ang panaliksik ay nakatuon sa preserbasyon ng wikang Manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte. Tinukoy ang profile ng mga informant sa aspekto ng edad, kasarian, bilang ng kasapi ng pamilya, uri ng tirahan, buwan ng kita, edukasyong natamo, relihiyon at pinagmumulan ng impormasyon. Dalawa, mga karaniwang gawin ng mga katutubong Manide ayon sa kultura batay sa kalagayang pampolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. Katlo, mga suliraning nararanasan ng mga katutubong minorya sa pakikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa nabanggit na anim na kalagayan. Ikaapat, mga estratehiya na ginagamit ng mga katutubong minorya upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa mga kalagayan na nabanggit. At ikalima, mungkahing solusyon upang maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong minorya ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Natamo ang datos sa pamamagitan ng etnograpikong pamamaraan ng panaliksik sa pamamagitan ng participant observation, transkripsyon mula sa etnograpikong pakikipanayam na ibinatay sa prinsipyo ni Sprottley, transkripsyon mula sa focus group interview, grupong talakayan, audio-video recording, pagkuha ng larawan at direktang pagmamasid. Gumamit din ang manaliksik ng mga katutubong paraan ng pagtatanong-tanong at pakikipagkwentuhan. Ginamit din ang kwalitatibong pagsusuri sa pamamagitan ng coding at thematic analysis sa mga transcribed data. Nagsilbing pagpapalalim naman at pagpapatibay sa mga nakalap na etnograpikong datos ang mga obserbasyon na isinagawang pakikipamuhay at nakatulong ito sa pagpapalalim at interpretasyon ng mga datos. Matapos ang pagsusuri at interpretasyon, tinipon ang mga nalikom na mga salitang katutubo para sa pagbuo ng output o ambag na tumbasang wika ng Manide. Paraan ng panaliksik. Ang paraan ng panaliksik ay kwalitatibo etnograpikong pag-aaral. Ayon kina Trochim, Donnelly at Aurora 2014, ang kwalitatibong pananaliksik ay isang anyo ng pag-aaral na itinuturing na non-numerical o hindi nabibilang. Ang mga datos ay itinala at binibigyang interpretasyon gamit ang non-numerical na pamamaraan gaya ng open-ended surveys, panayam at mga detalyadong description na kalimitang ginagawa sa agham palipunan. Sa isang kwalitatibong pananaliksik, ang datos ay nililikom sa pamamagitan ng obserbasyon at panayam sa mga kalahok sa pananaliksik. Ginagamit ito ng mga manaliksik dahil layunin itong ipaliwanag at makakuha ng pananaw at pag-unawa sa mga hindi pangkaraniwang bagay sa pamamagitan ng mga sinsinang koleksyon ng narrative data
at bumubuo ng hypothesis na maaaring maging pagsubok. Hindi kinakailangan pumili ng kinatawan at maaaring maliit na bilang lamang upang makakuha ng malalim na pag-unawa. Sa kabilang dako, ang etnografiya ay nagmula sa salitang Griego na ethnos na ang ibig sabihin ay tao at graphia na ang ibig sabihin ay pagsusulat. Isang metodo na ginagamit sa pagham ng panaliksik panlipunan. Nakabase ito sa personal na karanasan at pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng paglaho, pagmamasid, at pakikipamuhay ng manaliksik sa mga taong nasabing pamayanan. Sa paraan ng pakikisalamuha sa mga taong kabilang sa komunidad, nagsiyasat ang manaliksik upang mailarawan ang mga kaugalian, pamumuhay, at iba't ibang gawi ng nasabing komunidad. Nakabata ito sa pagtuklas ng isang palipunang konteksto at ng mga taong naninirahan dito sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang mga pagpapahalaga, pangailangan, wika, kultura at iba pa. Nangangailangan ito ng matapat na pag-uulat ng nararanasan o naobserbahan na isang manaliksik. Sa etnografiya, ang mga kwalitatibong manaliksik ay naglalayong magbigay ng pagpapakahulugan at pagpapaliwanag sa isang hindi malinaw na kaganapan sa pamamagitan ng hindi nabibilang o non-numerical na pamamaraan ng pagsukat na nakapokus sa kahulugan at pananaw. Kakabadsin at Steen 2010. Para sa panaliksik na ito, ginamit ang kwalitatibo etnografikong paraan upang makalikom ng mga detalyadong mga impormasyon mula sa mga susing informant. Sinikap ng manaliksik ang paglikha ng maayos at mabuting antas ng pakikitungo sa mga katutubong manide na napakahalaga sa buong proseso ng pag-aaral. Ito ay isinagawa sa pamamagitan ng paggamit ng mga katutubong pamaraan ng pananaliksik tulad ng pagtatanong-tanong, pakikipagkwentuhan, participant observation, individual na pakikipanayam, focus group interview, grupong talakayan, pagmamasid sa mga gawain, field notes, audio-video recording at pagkuha ng larawan. Ginamit din ang formal at informal na pag-uusap, pagdalaw sa bahay ng tribo, etnograpikong pakikipanayam, gamit ang Tagalog at lokal na dialektong manide sa panahon ng interview at talastasan. Tinangkaring ilarawan at silaysay ang holistikong kultura ng katutubong manide bilang ekspresyon ng malalim na kahulugan ng etnografiya. Iniugnay din sa proseso ng paglalahat ng datos ang mahigpit na ugnayan ng wika at kultura. Sinikap na unawain ng manaliksik ang kahulugan ng sinasabi ng katutubong informant at ang pakikipanayam ay naging kapaki-pakinabang sa pagkuha ng mga kwento o salaysay mula sa mga karanasan ng informant na Mara 1999. Bagamat sinasabi sa isang artikulo na may pamagat na Ethnography in Action ni Larson 2006, na walang espesipikong tagal ng panahon ng pananatili sa immersyon at sa pagkomento ni Hammersley 2006 na karamihan ng mga ethnographer ay hindi na aktwal na nakikipamuhay ng matagal sa mga tao na kanilang pinag-aaralan, sa halip ay pumupokus na lamang sa partikular na sitwasyon sa isang lugar na pinagtatrabahuhan o sa mga institusyong sosyal kung kaya't may panahon lamang ang pananatili sa immersyon. Gayunpaman, pinili ng manaliksik na saligan ang prinsipyo ng tagal ng imersyon sa argumento ni Zaharlik 1992 na karaniwang isang taon ang ituturing na minimum na tagal sapagkat sa taon na mamasdan ang danas ng pang-araw-araw na pamumuhay, padron ng paghahanap buhay at mga espesyal na gawain. Mga natuklasan. Batay sa pag-aaral na isinagawa, natuklasan ng manaliksik ang sumusunod. Una, profile ng mga informant ng katutubong manide. A. Karamihan sa mga informant ay nakatatanda. B. Babae ang kalakhan sa mga naging informant. C. 1 hanggang 5 ang bilang ng kasapi ng pamilya ng mayorya ng mga informant habang ang iba ay may 6 hanggang 10 bilang ng mga kasapi ng pamilya. D. Karamihan sa mga informant ay nakatira sa kubo. E. Nakararami sa mga informant ang walang kita. Sa mga buwanang kita, iilan lamang ang kumikita ng 500 to 1,000 at pinakamataas na buwanang kita na 5,001 hanggang 6,000 pesos. F. Kalahati ng mga informant ay hindi nakapag-aral sa formal na paaralan. G. Born again Christian ang reliyon ng mayorya sa mga informant habang may iilang Romano Katoliko. H. Sa pinagmumulan o source ng impormasyon, nasa unang ranggo ang pagkinig sa radyo,
Pumapangalawa ang panonood ng telebisyon. Pumapangatlo ang pakikipagkwentuhan. Ikalawa, ang mga karaniwang gawi ng mga katutubong manide ayon sa kultura sa mga kalagayang pampolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. Sa kalagayang pampolitika, ang karaniwang gawi ng katutubong manide ayon sa kultura sa kalagayang pampolitika. 8.1. Pagkakaroon ng konseho ng tribo na binubuo ng kapitan, 7 kagawad at 5 nakatatandang kasapi ng lupon. 8.2. Pagkakaroon ng kinatawan sa sangguniang barangay batay sa Indigenous Peoples Mandatory Representation at pagkakaroon ng isang people's organization na tinawag na bulwak o boses at ugnayan ng lapian at wastong adhikain ng mga katutubo. 8.3. Pagkakaroon ng pulong at konsultasyon sa mga kasapi ng tribo na karaniwan ay matatanda. 8.4. Paglutas ng mga suliranin sa level ng tribo. Paglutas ng suliranin sa sangguniang barangay sa kalagayang hindi kayang lutasin sa level ng konseho ng tribo. 8.5. Pagpili ng leader sa pamamagitan ng pagtaas ng kamay o paglalagay ng bato o pinutol-putol na sanga sa loob ng bote. 8.6. Pagboto sa panahon ng lokal at nasyonal na eleksyon sa gabay ng marunong magsulat. 8.7. Pagpili ng pinuno batay sa pamantayan ng tribo na mahusay sa gawain, hindi mahiyain, magaling makisama, matulungin, hindi pasimuno ng kaguluhan at mapagkakatiwalaan. 8.8. Paggamit ng wikang manide sa pulong ng tribo. 8.9. Paggamit ng Tagalog kapag ang nangangasiwa sa pulong ay mga hiyem. 8.10. Lahukang paggamit ng manide at Tagalog sa nagaganap na pakikipagtalastasan ng katutubong manide sa hiyem. 8.11. Pagsisinop ng kalihim sa napagtibay na kasunduan at patakaran. 8.12. Paglagda ng pangalan ng katutubo bilang paraan ng pakikisa sa isang kapasyahan o kasunduan. 8.13. Pagtanggap at pakikisalamuha ng mga katutubo sa mga politikong bumibisita sa komunidad. 8.14. Direktang pagpunta ng kapitan ng tribo sa mga tanggapan ng pamahalaan upang humingi ng tulong. Sa kalagayan sosyal, ang mga karaniwang gawi ng katutubong manide ayon sa kalagayan sosyal. B.1. Paggamit ng wikang manide bilang wika ng tribo. B.2. Paggamit ng Tagalog sa pakikipagtalastasan sa mga hiyem. B.3. Pagkakaroon ng katangian lahukan ng wikang manide na kung saan una, sa kayariang pangwika ay tinuturing na lahukan ang wikang manide sa konteksto na binubuo ng mga salitang Bicol, Filipino, Tagalog at manide at ikalawa, sa paggamit ay nagsasaling bayan ang manide at Tagalog kapag nagaganap ang talastasan ng hiyem at manide. B.4. Manide ang naitawag sa wika at identity ng mga katutubong manide. B.5. Ginagamit din ang salitang katribo o tribo bilang ibang tawag sa wika at identidad ng manide. B.6. Hindi katanggap-tanggap ang pagtawag ng bihog sa kanila bilang tribo. B.7. Ang pagdiriwang ng katuwa at nagkasupeg-supeg de mamanide ay bahagi ng mahalagang okasyon. B.8. Ang pagpapakita ng lidong at sayang sa mga pagtatanghal sa mga entablado. B.9. Itinuturing ng mga katutubong manide na ang mga gawaing pagtatanim, pangisda, panghalimango at pagkakabod ng ginto ay bahagi ng libangan. B.10. Ang pagnganganga, pakikipagkwentuhan at panonood ng telebisyon ang karaniwang libangan ng mga katutubo. B.11. Nahihilig sa pagdalo sa mga sayawan ang kabataang katutubo. B.12. Ang paglalaro ng sulungan, lutayan, sungkayaw, pana at sibat, basketball, agawan base, at tumbang preso ang ilan sa mga laro ng mga kabataang katutubo. B.13. Bukas sa pagtanggap ang mga katutubo kapag may mga panauhing hiyem. C. Sa kalagayang pang-ekonomiya, ang mga karaniwang gawi ng katutubong manide ayon sa kalagayang pang-ekonomiya. C.1. Pagtatanim. C.2. Pagkakabod. C.3. Pakikipagkoprahan. C.4. Pangangalimango. C.5. Pangisda. C.6. Pag-aalaga ng hayop. C.7. Pangunguha ng pulot. C.8. Pagbabating. C.9.
pagiging benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Corpis. C.10. Paggamit ng wikang Tagalog sa pagkikipagtalastasan sa HIM kaugnay sa kabuhayan. C.11. Paggamit ng wikang Manide sa loob ng tribo. C.12. Pananatili sa idineklarang lupaing ninuno. D. Sa kalagayang pansanitasyon. Ang mga karaniwang gawin ng Kartubong Manide ayon sa kalagayang pansanitasyon. D.1. Pagkikipagtulungan sa NCIP, PhilHealth at Born Again Christian sa pagkakaroon ng mapagkukunan ng tubig. D.2. Paghawan sa mga sapa upang matiyak ang kalinisan ng inuming tubig. D.3. Pagkatuto sa mga hiyem ng kalinisang pampersonal. D.4. Paglahok sa mga programang pangkalinisan ng pamahalaan. D.5. Paggamit ng sipilyo at toothpaste, sabong panligo at panlaba at roll-on mula sa dating paggamit ng gugo bilang pampaligo, balat ng bunga o betel nut, buhangin o marika at sanga ng bayabas bilang pansipilyo at pagkuskos ng kalamansi sa kilikili bilang pagtanggal ng anghit. D.6. Pagpapagamit ng sariling kubeta sa lahat ng katutubo. D.7. Bayanihan sa paggawa ng kubeta. D.8. Pag-iigib sa bukal tuwing tagtuyo. D.9. Pagpapatuloy ng kalalakihan. D.10. Paggamit ng napkin ng kababaihan sa panahon ng buwan ng dalaw. D.11. Pagpapatulong upang maunawaan ang mga babasahin kaugnay sa sanitasyon. D.12. Pagdalo sa mga seminar kaugnay sa kalusugan at sanitasyon. D.13. Pagsasabuhay ng personal hygiene na natutuhan sa mga hiyem. D.14. Paggamit ng wikang Manide sa pagkipagtalastasang verbal sa loob ng komunidad at Tagalog sa pagkipagtalastasan sa hiyem. Sa kalagayang pang-edukasyon, ang mga karaniwang gawin ng Kartubong Manide ayon sa kalagayang pang-edukasyon. E.1. Paglusong at pag-ahon sa bundok sa pagpasok sa paaralan ng mga batang katutubo. E.2. Pagdalo sa mga di-formal na pag-aaral ng mga matatanda. E.3. Panggagaya at pagkatuto sa mga matatanda. E.4. Pagkuha ng kaalaman gamit ang radyo. E.5. Paggamit ng cellphone sa komunikasyon at impormasyon. E.6. Pagtutulungan sa pagbabahagi ng kaalaman. E.7. Pagkahilig ng kabataang mag-aaral na katutubo sa asignaturang Filipino. E.8. Pagkahinto sa pag-aaral sanhi ng maagang pag-aasawa at kahirapan. E.9. Pakikiangkop sa paggamit ng Pilipino bilang medium sa pagtuturo at pagkatuto. F. Sa kalagayang pangkalusugan. Ang mga karaniwang gawin ng mga Kartubong Manide ayon sa kalagayang pangkalusugan. F.1. Pangangalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng 3 beses sa isang araw, paglilinis sa kapaligiran at kalinisan sa sarili, pag-iwas sa paninigarilyo at pag-inom ng alak, pagpapa-check up, paghinto sa pagtatrabaho kapag matindi na ang sikat ng araw, pag-iwas sa pagkain ng karneng baboy, pag-inom ng mga batino bilang pampalakas ng katawan, pag-inom ng libreng bitamina, pagtuturo ng mga matatanda ng kalinisan sa mga bata, at pagsasagawa ng silehep tuwing taglamig. F.2. Pagdalo sa mga seminar kaugnay sa pangangalaga sa kalusugan. F.3. Pagpapa-ospital sa panahon ng may malubhang karamdaman. F.4. Paggamit ng Tagalog sa pagkipagtalastasan sa mga hiyem na doktor. F.5. Pagsasabuhay ng herbal na panggamot. F.6. Pagsunod sa mga bagong patakaran sa panganganak mula sa dating panganak sa loob ng tahanan. F.7. Pagpapakulo ng balat ng kasoy, santol at talbos kamote bilang gamot sa pagtatae. F.8. Pagpapakulo ng ugat ng merong-perong bilang gamot sa sakit sa ngipin at lagnat. F.9. Pagtatapal ng nilagang dahon ng takinis bilang gamot sa sakit ng ngipin at ulo. Pagtatapal sa bunbunan ng pinigang dahon ng oregano bilang gamot sa lagnat. Paglalaga ng tanglad, lagundi, dahon ng sampalok o kalamansi bilang gamot sa ubo at sipon. F.10. Paglalaga ng sambong bilang gamot sa sakit ng tiyan. F.11. Pagtatapal ng dahon ng hukum-hukuman bilang gamot sa pilay. Ikatlo, mga suliranin na nararanasan ng mga Kartubong Manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa mga kalagayang pampolitika.
sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. A. Sa kalagayang pang-politika. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manide sa pagkipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pang-politika. 8.1. Hindi nauunawaan ng mga hiyem ang mga katutubong Manide kapag nagsasalita ang mga ito ng wikang Manide. 8.2. Suliranin sa paggawa ng sulat upang humingi ng tulong sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. 8.3. Suliranin sa paglagda sa attendance sheets. 8.4. Suliranin sa pagsulat sa balota sa mga lokal at nasyonal na eleksyon. 8.5. Kahirapan na unawain ang mga malalalim na salita o termino sa Filipino at pagsingit ng salitang Ingles sa sinasalita ng mga hiyem. 8.6. Takot sa pakikiharap o pakikitungo sa mga hiyem. 8.7. Suliranin kaugnay sa pagiging kimi at kawalan ng lakas ng loob na ipahayag ang saloobin kaugnay sa patakaran ng DSWD o sa Porpis. 8.8. Suliranin ang mga katutubo ng ang mga katawagang ipinapangalan sa kanila na bihog, kabihog, agta, abyan at ita. B. Sa kalagayang sosyal naman. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manide sa pagkipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang sosyal. B.1. Suliranin sa katangian bilang umid o walang imik. B.2. Suliranin ang kakulangan sa kumpiyansa o tiwala sa sarili. B.3. Suliranin sa paglaho at pagbabago sa katutubong wika. B.4. Suliranin sa pagsasalin. B.5. Suliranin sa pag-unawa sa mga malalim na salita sa Filipino at Ingles. B.6. Suliranin sa unti-unting paglaho ng mga katutubong tradisyon. B.7. Suliranin sa pagpaparehistro para sa sertipiko ng kapanganakan. B.8. Suliranin sa maling tawag ng mga hiyem bilang bihog o kabihog at abyan. C. Sa kalagayang pang-ekonomiya. Ang mga suliraning nararanasan ng mga tubong Manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo, kaugnay o sa kalagayang pang-ekonomiya. C.1. Pambabarat sa presyo ng mga produkto ng mga katutubo. C.2. Kahirapan sa pag-unawa sa punto ng pinag-uusapan bunga ng limitasyon sa literasiya at numerasiya. C.3. Kawalan ng lakas ng loob na makipagtawaran sa mga produktong ibinebenta. C.4. Limitasyon sa pag-unawa sa katawagan sa presyo na nasa wikang Ingles. C.5. Mababang pasahod at partehan. C.6. Di pagkakaunawaan sa usapin ng partehan sa pag-aalaga ng hayop. C.7. Labis na pagkamahiyain. C.8. Kakulangan ng oportunidad at pinagkakakitaan. D. Sa kalagayang pansanitasyon. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manide sa kapagkipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pangsanitasyon. D.1. Suliranin sa pagbabasa at pag-unawa ng mga babasahing may kinalaman sa sanitasyon. D.2. Suliranin sa kakulangan ng bilang ng kubeta o palikuran. D.3. Suliranin sa pag-unawa sa mga malalalim na termino. E. Sa kalagayang pang-edukasyon naman. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pang-edukasyon. E.1. Nagiging hadlang sa pagkikipagtalastasan ang limitasyon sa literasiya at numerasiya. E.2. Kahirapan sa pag-unawa ng mga matatandang Manide sa mga ituturo ng guro sa mga non-formal education. E.3. Pagkamahiyain at kakulangan ng interaksyon sa pagkikipagtalastasan. E.4. Kahirapan sa pag-unawa sa mga asignaturang Ingles, ang medium ng pagtuturo. E.5. Hindi paggamit ng Manide bilang wikang panturo sa edukasyong primarya batay sa mother tongue-based multilingual education. E.6. Kahirapan sa pagkatuto sa gawaing pagbabasa. E.7. Nararanasang pangungutya sa loob at labas ng classroom. F. Sa kalagayang pangkalusugan. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manide sa pakikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pangkalusugan. F.1.
suliranin sa pagbasa at pag-unawa sa reseta ng doktor na bunga ng kakulangan sa literasiya. F.2. Limitasyon sa pag-aasikaso ng mga papel at proseso sa loob ng ospital. F.3. Pagkamahiyain ng katutubo sa pagkikipag-usap sa doktor. F.4. Suliraning hindi nila magamit ang katutubong wika sa pagkikipag-usap sa IEM. F.5. May mga termino sa Tagalog o Pilipino na hindi naintindihan ng mga katutubo. F.6. May ilang karanasan kaugnay sa pang-aapi at diskriminasyon. F.7. Negatibong attitude ng ilang katutubo na kahit may sakit na o malubhang karamdaman ay hindi pa rin nagpapakonsulta sa doktor. F.8. Pagkalito sa pagitan ng mga katutubo dahil sa patakarang ipinapatupad kaugnay sa panganganak. Ika-4. Mga estratehiya na ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pampolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. A. Sa kalagayang pampolitika. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pampolitika. 8.1. Paggamit ng Tagalog at Bicol upang makaangkop sa pakikipagtalastasang verbal. 8.2. Pagpapagawa ng sulat sa mga marunong magsulat ng formal na liham. 8.3. Paggamit ng tab mark. 8.4. Pagpapatulong sa mga katutubo na marunong bumasa at sumulat. 8.5. Pagtatanong. 8.6. Pakikitungo, pakikihalubilo at pagdalo sa mga pagtitipon. 8.7. Pananahimik at pagsunod sa patakaran kahit nalabag sa kalooban. 8.8. Pagpapaliwanag na ang katawagang ito sa kanila ay hindi katanggap-tanggap sa kanilang pakiramdam. B. Sa kalagayan sosyal. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayan sosyal. B.1. Patuloy na pakikisalamuha o pakikitungo sa mga IEM sa panahong pumupunta sa kanilang komunidad. B.2. Pagdalo sa mga seminar at pagsasanay. B.3. Pangangaral at pagtuturo ng mga katutubong nakatatanda na isalin o ituro ang katutubong wikang manide sa mga bata. B.4. Pagsasanay na matuto ng wikang Tagalog at Bicol. B.5. Pagtatanong. B.6. Gawing bahagi ng taunang selebrasyon ng nagkasupig-supig di Mamanide ang mga katutubong tradisyon. B.7. Pagpaparehistro at paglahok sa taunang pagpapatala na isinusulong ng Municipal Civil Registrar na pumupunta mismo sa kanilang komunidad. B.8. Pagpapaliwanag na manide ang dapat itawag sa kanila. C. Sa kalagayang pang-ekonomiya. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pang-ekonomiya. C.1. Pagdayo sa lugar na mataas ang presyuhan. C.2. Pagsama ng mga katutubong marunong magbasa at magkwenta. C.3. Pumupunta sa palengke para magtanong sa umiiral na presyo. C.4. Pagsunod kahit labag na sa kalooban. C.5. Pagtanggap sa sitwasyon. C.6. Pakikisalamuha. C.7. Pagdayo sa ibang lugar para maghanap buhay. D. Sa kalagayang pansanitasyon. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pagkipagtalastasan sa kalagayang pansanitasyon. D.1. Pagpapatulong sa mga katutubong marunong magbasa. D.2. Pagkakaroon ng pampublikong palikuran. D.3. Pagpapagamit ng mga may sariling kubeta. D.4. Pagtatanong. D.5. Pananahimik. E. Sa kalagayang pang-edukasyon. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pagkipagtalastasan sa kalagayang pang-edukasyon. E.1. Pagdalo sa mga non-formal education. E.2. Pagtatanong sa guro. E.3. Pagdalo sa mga pagsasanay at seminar. E.4. Pagbibigay feedback sa guro ng mga magulang ng bata.
E.5, pakikiangkop sa paggamit ng Pilipino bilang medium ng pagtuturo. E.6, pakikipag-usap sa mga nangungutya at pagpapaliwanag na Manide ang dapat na itawag sa kanila. E.7, pag-iwas. Sa kalagayang pangkalusugan, ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong Manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pangkalusugan. F.1, pagpapatulong. F.2, pagtatanong. F.3, pagpapasama sa kapwa katutubo. F.4, pagsasalita ng wikang Tagalog. F.5, pagsasabuhay ng mga turo ng mga kawaning pangkalusugan. F.6, pagsunod sa patakaran sa panganap. Ika-5, ang mungkahing solusyon upang maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte ay ang pagbuo ng isang batayan ng tumbasang wika ng Manide na naglalaman ng mga katutubong salita ng Manide na may katumbas na kahulugan sa wikang Filipino, Bicol at Ingles. Kaugnay naman sa mga konklusyon, ang mga sumusunod na konklusyon ay ibinatay sa mga natuklasan sa pag-aaral. Una, ang profile ng mga informant ay nasa pagitan ng edad na 14 hanggang 85 na kababaihan at kalalakihang katutubong Manide na nabibilang sa 10 pababa ang bilang ng kasapi ng pamilya na nakatira sa tipikal na kubo na may buwanang kita mula sa wala hanggang 6,000 na karamihan ay hindi nakapag-aral sa edukasyong formal, kabilang sa reliyong born-again Christian at Romano Katoliko, at sa radyo, telebisyon at pakikipagkwentuhan ang pangunahing pinagmumulan nila ng impormasyon. Ikalawa, ang mga karaniwang gawin ng mga katutubong Manide ayon sa kalagayang pangpolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pangkalusugan. Sa kalagayang pangpolitika, nagkaroon ng istrukturang katulad ng sa pamahalaan ang mga katutubo sa impluwensya ng mga hiyem mula sa dating pagsunod ng lungsod o komunidad ng tribo sa mga nakatatandang pinuno o haba. Sa kalagayang sosyal, ang mga katutubo ay nakaigpaw na mula sa malaong kultura ng pagkatakot sa mga hiyem na makikita sa pakikihalubilo at pakikipagtalastasan gamit ang katutubong wika at ikalawang wika. Mula sa dating tawag na bihog o kabihog ay patuloy nilang nililinaw na ang tamang tawag sa kanilang identidad, wika at kultura ay Manide. Ang mga katutubong Manide ay nagpapanatili pa rin hanggang sa kasalukuyan tulad ng Katuwa, Ledong, Sayang, Sulungan, Lutayan, Sungkayaw, Binungo, Payot, pagdiriwang ng nagkasupig-supig di Manide, pagnganganga at paglalaro ng pana at sibat. Sa kalagayang pang-ekonomiya, pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga katutubo. Hindi permanente ang kanilang kinikita mula sa pagkakabod, pagtatanim, pakikipagkoprahan, pangisda, pangangalimango at pag-aalaga ng hayop. Samantala, ang porpis ang ituturing nilang nagpadagdag sa kanilang kinikita. Sa kalagayang pansanitasyon, natuto ang mga katutubo sa kalinisan, sa kapaligiran at kalinisan pansarili sa impluwensya ng mga hiyem. Natutong gumawa ng kubeta at gumamit ng iba't ibang produkto tulad ng shampoo, sabon, toothpaste, roll-on at napkin ang kababaihan. Nabago ang dating gawin na paggamit ng gugo bilang pampaligo, balat ng bunga, buhangin ng marika at sanga ng bayabas bilang pansipilyo at kalamansi bilang pagtanggal ng amoy sa kilikili. Sa kalagayang pang-edukasyon, napagtanto ng mga katutubo ang kahalagahan ng pag-aaral na makikita sa pagpapaaral ng mga anak sa formal na paaralan at pagdalo ng mga matatanda at magulang sa mga non-formal education. Sa kalagayang pangkalusugan, sabay na umiiral ang katutubong paraan ng panggagamot sa pamamagitan ng mga herbal at pagpapagamot sa doktor. Ikatlo, ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manide sa pakikipagtalastasan sa hiyem hinggil sa mga kalagayang pangpolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pangkalusugan ay nag-ugat sa limitasyon sa literasiya at numerasiya na may malaking implikasyon sa kanilang buhay. Ang pagkatuto sa ikalawang wika ng mga katutubo ay bahagi ng kanilang pag-angkop
sa pagkikipagtalastasan dahil hindi naiintindihan ng hiyem ang wikang Manide. Ang nakasanayang pagtawag sa kanila bilang bihog, kabihog, agta at abyan ay hindi katanggap-tanggap sa kanilang kultura. Ika-4, nilitas ng mga katutubo ang mga suliranin sa pagkikipagtalastasan sa mga hiyem, hinggil sa mga kalagayang pampolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pangsanitasyon, pang-edukasyon at pangkalusugan gamit ang mga estratehiya ng pagtatanong, pagpapatulong, pagbibigay ng feedback, paggamit ng ikalawang wika o lingua franca, pagdalo sa mga seminar, training, pagpapaliwanag, pakikisalamuha at pagsunod sa mga umiiral na patakaran. Ika-5, ang batayan ng tumbasang wika ng Manide ang tutugon para sa preserbasyon ng wikang Manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte. At sa ating rekomendasyon, batay sa natuklasan at konklusyong nabuo sa isinagawang pag-aaral, inirekomenda ang mga sumusunod. Una, gamitin ng mga katutubong Manide at ipinamanang wikang katutubo sa lahat ng pagkakataon upang hindi ito mamatay, mawala o maglaho. Ikalawa, ituro ng mga magulang na katutubo sa kanilang mga anak ang katutubong gawi, wika, tradisyon at kulturang Manide para sa preserbasyon nito. Ikatlo, magbalangkas ng isang patakaran pangwika ang komunidad ng tribong Manide kaugnay sa paggamit at preserbasyon ng kanilang katutubong wika. Ika-4, hikayatin ng mga katutubong Manide ang mga hiyem na pag-aralan at unawain ang wikang Manide para sa pagpapaunlad at preserbasyon nito. Ika-5, imungkay sa Departamento ng Edukasyon, Dibisyon ng Camarines Norte na lumikha ng mga kontekstualisado at lokalisadong kagamitang panturo at gamitin ang katutubong wikang Manide sa pagtuturo sa edukasyong primarya bilang pagtugon sa implementasyon ng programang Mother Tongue-Based Multilingual Education kaugnay ng K-12 curriculum. Ika-6, maglaan ng pondo ang National Commission on Indigenous Peoples at Komisyon sa Wikang Pilipino para sa paglilibag ng mga aklat at diksyonaryo sa wikang Manide na nakakontekstualisa sa kanilang katutubong kultura para sa preserbasyon ng katutubong wikang Manide. Ika-7, gamitin ang wikang Pilipino bilang wikang panturo ng mga guro sa mga asignaturang matematika, agham at araling palipunan sa intermedya at sekundaryang edukasyon bilang epektibong wikang panturo sa mga katutubong mag-aaral. Ika-8, imungkahi sa National Commission on Indigenous People na magkaroon ng opisyal na resolusyon na kumikilala sa Manide bilang lehitimong katawagan sa kanilang katutubong pangkat. Ika-9, imungkahi sa mga susunod na manaliksik na pag-aralan ang istruktural na katangian ng wikang Manide sa konteksto ng pag-usuring phonological, morphologikal, sintaksis at semantika. Ika-10, palakasin ang pagkilala sa karapatan, buhay at kultura ng mga Manide bilang isang katutubong pangkat sa Camarines Norte. Ito ang kabuuang impormasyon kaugnay sa aking isinagawang pag-aaral kung saan ay may malaking ambag sa preserbasyon at pagpapaunlad ng katutubong wika at kultura. Hindi lamang ito pagpapalakas ng katutubong wika ng mga Manide ng Camarines Norte, kundi bahagi rin ng pagpapalakas ng wikang Pilipino sa kabuuan. Naway, magpatuloy po tayo na gumawa ng mga pag-aaral o panaliksik na may talab, may lalim at may saysay sa lipunan. Gamitin natin ang mga katutubong wika at wikang Pilipino tungo sa intelektualisasyon at multidisiplinaryong gamit at pag-unlad. Maraming salamat po at mabuhay ang pamantasan ng Bicol!